Isang mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Panibagong araw at panibagong po tayo na naman natin lulutuin sa araw nito. At ang ihahain ko sa inyo sa araw na to, Bicol Express with a twist. Bakit ko nasabing may twist? Ang pinaka-twist natin ay hindi natin siya gagamitan ng bagoong. Kaya ang gagawin nating Bicol Express ay pinaputok na Bicol Express with my own version yung ang mga sangkap na gamitin natin. Siyempre yung baboy, bawang, sibuyas na puti, paminta, sili, at saka siling green. At ang pinaka-importante ay ang kakanggata o natok kung tawagin sa Bicol. Tara mga katribo, lutuin na natin. Mga katribo, umpisa na nga nating lutuin ang ating Bicol Express. Maglagay lang tayo ng konting mantika. Konti lang. Habang pinapainit, pag mainit-init na, lagyan natin ang bawang. Lagyan na rin natin ang sibuyas. Lutuin lang natin ang kaunti. Medyo pumula-pula ng sibuyas at saka bawang. Lagyan na natin itong karne. Halu-haluin lang natin mga katribo. Halo na. Takpan na natin. At hintay lang natin makasangkot siya. Balikan natin maya maya. Tingnan nyo natin mga tribo, kumulo na. Ayan. Dahil kumulo na, haluin lang natin. Hindi natin siyang kailangan tubigan dahil lulutuin natin siya mamaya at sarili niyang mantika. Kailangan lang dyan maagap sa paghalo-halo. Lagyan na natin ang paminta para balot na yung lasa ng paminta. Tuloy ulit. Panuli. Tabayanan lang natin hanggang sa maluto siya mga katribo. Full check natin ulit mga katribo. Ayan. Nagtubig na. Tubig natin. Ayan, tuloy-tuloy na ito mga katribo. Hanggang sa lumabas ang kanyang katas. Hindi natin siya tatakpan. Halu-haluin na lang natin. Hindi siya manikit. Oh. Ayan. Halo-halo. Medyo matagal pa ito mga katribo kaya balikan ko na lang kayo maya-maya. Mga katribo, lumabas na nga ang kanyang mantika. Diba? Pumuputok-putok na. Medyo natusta na siya ang kaunti.
Okay na yan. Pagkatapos yan, palalakasan natin na boy. Pinihilaan natin yan kanina. Yan. Lalagay na natin itong gata. Lagyan ko ng paminta yan sa ibabaw mga katribo. Yun. Sasabihin na natin yung ceiling grill. Luin. Huwag lang tatakpan para hindi mamuo. Patuloyin lang natin ang kaunti yung gata. Basta wag lang natin tatakpan mga katribo ang gata pag nilagyan na natin. Dahil mamumuo yan. Ayan mga katribo. Yung natulog na yung gata. Maglagay na tayo ng siling pula. Siling labuyo. Magkasarap. Uusok na naman mga dapat hindi umusok mga katribo. Okay na ito mga katribo. Luto-luto lang natin yung sili. Finish na to. Kain na naman. Kain na tayo mga katribo. Pero bago tayo kumain, magpasalamat muna tayo. Yun. Kain na tayo mga katribo. Tikman na natin itong linuto natin. Amoy na mo yan sili. Manghang. Sarap. Manghang nga lang. Siguro magtatake ba't di ko nilagyan ng bagoong alamang to. Hindi kasi mahilig dun eh. Itong version na lang ng Bicol Express ang ginawa ko. Ayos naman, tagumpay naman. Sumisipo lang ang anghang. Pag may okasyon sa probinsya, hindi nawawala ng ganitong handa. Bicol Express. Pero hindi ganitong version ah. Yung original talagang Bicol Express. Ay, takto lang to, medyo malamig ang panahon. Maanghang kinakain.
Napakasarap mga katribo. Hindi ko kasi pili yung bagoong sa Bicol Express eh. Sa akin lang ha. Pero yung misis ko gusto naman yun. Yung may bagoong. Pero ako hindi ko talaga tayo pag may bagoong ang karne. Yung mga ganito. Tawag na ako dyan. Papawis, no? Ang talaga. Buhay pa. Paano mga katribo? Hanggang dito na lang muli ang aking may babahagi sa inyo. Muli, ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat, sa lahat ng nanonood sa akin at saka sa mga napadaan lamang. Please naman po, baka naman, pakisubscribe naman ang ating munting kubo dyan. Maraming salamat po. Bye bye!